Check this out. Marami ang nagtatanong kung bakit di raw matibag. Kapatiran ng tao gama, bakit di raw mabuwag. Ilalahon ng nagdaan hanggang sa bagong panahon. Ilalalong lumalakas ang 3 bintong yun. Kapatiran kahit saan sa amin walang makakapigil. Subukan mong humanta, ang buhay mo ay masusupi. Pagkakalam namin di mali ang hindi natahak. Di ko hahayaan na kapatiran ay mapangamak. Bakit di mo tanghain na kami babagsakin. At dito sa ating mundo mga leon ay burahin. Halika mo'y subukan mo at makikita hinahanap mo. Ipaparanas mo ang masakit na kamakayan mo. At lolabas na lahat, pangilangin ang dala ko magalit. Kahit gaano ka pakabigat, hindi pa rin katiyangan. Hanggang tuluyan ka nang mawala. Mga bigat-bigat na panya, mga tuloy yung bigat pumunag ka sa aking natuhala. Ay tumama sa puso ng 3 milyon ako magbibigay. Gabay yung pangaking protektahan sa mapanganib na kaaway. Kahit ang buhay ko handang-handa ko ng nungay. Galitin mo 3 milyon, handa ako makipagkawa. Sa puso ng 3 milyon ako magbibigay. Gabay yung pangaking protektahan sa mapanganib na kaaway. Kahit sino ka pa hindi kita sasantunin. Kung kailangan ibigay ang buhay ko ay gagawin. Ano mang gulo sinimulan, tawga mabiyang siyang tatapos. Sino mang magtatangka ay tuluyan na magtatapos. Pagkat hindi nyo kami makakaya kahit magsama ka pa ng ilan. Subukan mo na kalabanin, meron kang paglalagyan. Sa Luzon, Visayas, Mindanao, hindi ko na nga mabilang. Dami ng kapatiran hanggang ako ay mapagbilang. Sa mababangis na leon hanggang sa habang panahon. Mananatiling dumadaloy sa akin ang gagawin. Ito na ang panahon na bigyan magkataon. 1,000, isang nasyon, sila at 30 milyon. Mula noon hanggang ngayon, samahan ay di na magdalaon. Isa ang aming layo na pinagtibay ng kahapon. Maraming gustong humamon pero lahat ay nagsituro. Mga paa namin na hinihila pero ang pali nagpasunod. Sabay-sabay kaming lumalakad at hindi nagpapatira. Ang kalawak at kalalim ang aming kapatira. Sa lahat ng mga vlog, lakas kamay ako sa tao. Kumantay man ang aking paa, hindi ako bibitaw. At patuloy pang pagtitibayin ang aming pundasyon. Kailan may di mabubura sa puso ang dugong mo. Sa puso ng 3 milyon ako magbibigay. Gabay yung pangaking protektahan sa mapanganib na kaaway. Kahit ang buhay ko handang-handa ko ng nungay. Galitin mo 3 milyon, handa ako makipagkawa. Handa ka na ba sumabay? Kapit ka tol para di matangay sa problema at masakit nang hindi tayo bumigay. Taas mo ang kanang kamay, sabay mabuhay tao gama. At magugulat sa likod, Arriba tao gama. hindi ka tol mababayaan kahit saan makarating. Saan man lupalit ng mundo, sila ang laging kasakit. At pag dumating na ang punto sa oras ng lokal gipitan, yan mo